Huwag lang i-overmix yung ating butter. So, yan yung texture niya. So, yan. And then, i-flip na natin to kung talagang successful. Happy kaya. Oh, no. Yes, it's perfect. Yeah. Flat talaga siya. Ayan. Kita na. Excited na akong kainin. Happy! Yes! Na-perfect ko din. Para sa akin, perfect to. So, ito yung ating last. And yeah. So guys, if you like more of these videos, don't forget to like, comment, share, and subscribe. It's my new playlist. It's Sha Rap. So, yan. Tada! So, flip ko na. Nakaka-excite kaya yung mga bubbles ko. Flip na natin. Medyo ako pagdating sa... Oh my God! Medyo ako sa pagdating sa... Gusto ko yung medyo ganyan. Hindi ako nasunog. So, yan. Thank you for watching!